Mga view ba? Kadaghan ng tao ni basta holiday. Basta kanin talisay. Grabe tao dito. Dagsaan kayo sa mga turista. Pagkaroon, nabantayan bro. Cargado chicks. May malaki ba? Aray ko standby kayo. Ngita nagubag. Kanindot. Oh! Aray! Oh! Ini mo na? Oh, cuman. Oh, may lugar ba? Ini? Oh. Ay, talisay ba? Poblasyon ba? Poblasyon talisay ba? Ini nga, monumento. Sobre. Wala magkibuha lagi eskwela ba? Wala ka nang utana ka kung saan ang monumento ha? Wala ko pa rin. Wala ko pa. Parang hindi ko magayon. Kung sino ko ito taga din eh. Ay, noon. Pero kung eskwela ka, may bawa na ka na mga naong nga daan. May bawa na ni mo. Saan na yung ila ni nga? Siminto mo ito? Ila ni. Ila ni? Oh, kami pangbitbit na. Sus! Di. Oh, Mungutan na din. utana ka. Oh, tarong nga ko. Gitarong bitaw tigagtubot. Dagsaan ang mga turista. Di ba ang gagawin sa monumento ha? Monumento ni MacArthur. Wow! Diba? Oh, sus, kabisiyaan mo. Ah, oh, hindi mo to. Di ko mo to. Ito. Oo na lang. Hindi ko mo to. MacArthur na. Ha? MacArthur? Oh. Igso ni McDonald? Ay, yaap magkapot mga McDonald. Oh, MacArthur, McDonald ko. MacArthur na, friend. Itong istorya ba nga? I shall return. Wow! Paon ni sila. Di ko to. Kato nag-igsoon mga McDonald eh. Para mo to ka. Suman. Oh, sabay, kuha mo nga mo to ako. Patay, hindi ko punta ko lang. Hindi mo kung tingnan mo minto. Sama na Ha? pa. Oh. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh,